What's up sa inyo mga kadabri? So ngayong araw ay meron tayong bad news at saka good news. Kaya kung gusto nyo malaman yung bad news at saka good news, tara! Ito mga kadaveries, yung loops natin, ay yung bad news pala muna unahin natin. Yung bad news natin daming naubos nating ibon. Yung kay punong ministro, wala na. Pati bigay ni Kajobel, yung unboxing natin dati. Pati yung nadagit natin, yung bigay ng tita natin, wala na rin. Tapos ito naman, nawala rin to. Ang good news natin, bumalik to. Bumalik siya. After 2 days, ito nag-overfly naman. 2 days bumalik. Overfly lang neto, 2 days. Tapos, yung tatlo, yung kay PM, yung kay Kejobel, pati yung dagit, pinatos natin. Yun, hindi siguro kinaya. Nag-self-toss tayo. Hindi nakauwi. Sayang yung mga ibon natin. Yan na lang yung natitira nating ibon dito. Si Karangan at saka si B, sinarga natin. Sana bumalik sila. Wala na tayong laman dito sa lap. Kasi ito yung inakay natin. Yung inakay ni BC, ayan na, lalaki na. Tapos ito naman, yung bad news dito sa ibon na to, kawawa rin. Kasi nga, 2 days siyang bumalik. Siguro kaya 2 days siyang bumalik. May tama siya. May sugat. Ito yung anak ni Rostich. Yan, pareha sila may sugat. Dati yung tatay na ito nagkasugat din. Bandang pakpak din siya, bandang pakpak din. Yan, nag-overfly lang to. Nakapwede rin pa to kaso lumipad. Ayun yan, ito yung favorite nating ibon. Bigay sa atin ni Double Cards nung itlog pa lang. Yung pinakain agad natin to. Kasi nga, naawa tayo. 2 days ba naman nawala sa atin. Ayun ibon natin Pumayat talaga to. Kawawa. Napapakita ko na sa inyo yung kanyang sugat. Wait lang. Tapos dito naman yung pares ng grizzle ni Rapa. Mag-isa na lang siya. Wala siyang pares dito. Nawala na kasing grizzle ni Rapa. Pinahagis din namin. Sa San Fernando, Pampanga. Yun, hindi nakauwi. Hindi kinaya. Yan Ito yung ibon nating umuwi. After 2 days, nag-overfly lang siya. Yan, nakapwede rin pa yan kabila. Hindi pa nga tumutubo yung pangtin niya Ayun bila na pwede rin yan. May sugat. Pagkabalik, papakita ko sa inyo yung sugat Yan yung sugat nyo. Yan, ilog. Tumawa ako dito sa ibon na to. Kaya siguro, nasugatan talaga siya. Ayun kawawa tong ibon natin. Kaya pala medyo matamlay siya kanina. Akala ko gutom lang. Pinakain natin, pinainom natin. Ganun pa din. And kaya pala may sugat. Ayun, laki. Parang yung sa tatay niya, kita na yung laman, Kawawa. Siguro tatayin natin to, pero hindi natin to ipapakita kasi bawal yun kay YouTube. Mamaya na lang, tatayin muna natin to. A few moments later. So, ito mga kadaveries, ito na tayo yung magtatay sa kanya. Ito yung gamit natin, Isinulit tayo, tapos lang tayo ditong betadine. Ito. Kasi nilinis na natin yung ibon,
nagtatamlay. Sobrang tamlay niya. Babalik na natin sa dati niyang katawan. Ayan yung sugat niya. Ayan yung sugat niya. Natayin na natin yan. Ayan dyan. Nantitigan natin yung sugat niya. Ayan, natayin na yan. Kawawang ibon. Sana gumaling agad. Inanotin natin to. Ayan, naka-feathering pa to eh. Ano? Tapos yung dalaw nating YB, yung hinakain ng grizzly ni Rapa, pati yung galing kay Kuya Guaps, eh, nasa bubong. Pinapa-viewing na natin. Dumating na rin dalawa nating warriors. Pinamidtos natin. Kasi palayo na ng palayo yung hagis ngayon sa norte. Ang hagis na ngayon sa norte, next hagis namin is Kabanatuan, Nueva Ecija. Ayan, hindi na natin bibidyoan yan. Ayan, yung ibon natin, kawawang kawawa. Buti bumalik siya, meron pa tayong pang norte. Ayos, ay napikit-pikit siya, kawawang ibon. Yan. Ito si Karanglan, bumalik din. Ayos, laging... okay naman sila umuwi, laging halos magkasabay sila. Ganun laging pauwian nila sabay. Yan yung inakay nila Bisian, lalaki na. Tapos dun kinaratatat, yung inakay nila pisaan na rin. Napapakita ko sa inyo yung napisaan na. So, ayan yung inakay ni Ratatat, bago na namang young bird. Pero tag-isa kami dyan ni Dave. Yan, dalawa. Tag-isa kami dyan, ayun yung isa. Lilikot-likot yung ulo. Yan, dapat, sana malaking kalapati to, lumaking malusog. Ayan, napakagandang ibon tong si Ratatat eh. Pati itong hen. Yan, mag-outro na tayo, mamaya na lang Yung mga update natin sa ibon natin. Ayun, ang unti na ng ibon natin. Nabawasan ng 4, 5 sana kasi kaso bumalik yung isa kaya ayos na ayos. Meron pa tayong isang pang norte. Yan. Yan yung update ng mga ibon natin. Nandito na tatapusin itong video na to. Yan, bagong mga sa aking channel. Please like, comment, share, and subscribe na rin. At hit nyo na rin notification bell mga Kadabber Ace. Hanggang dito na lang guys. Subscribe. Peace!